Teenage pregnancy, ang sitwasyon ng maaga, di inaasahan o di planadong pagbubuntis sa murang edad pa lamang. Ito ang problemang patuloy na umuusbong sa buong bansa na nagiging sanhi ng lalong pagkalugmok sa kahirapan ng karamihan. Ayon sa datos ng PAPCO, noong 2020, umabot na sa 23,855 ang kaso ng teenage pregnancy sa Pilipinas. Dito naman sa bayan ng Bayambang, nasa 155 kabataang Bayambangueña na ang nabubuntis mula Enero hanggang Hulyo 2022 lamang. So if we talk of the current teenage pregnancy situation in Bayambang, from January to June, we already have 155 cases recorded. So from 2020, we have 278. 2021, we have 251. Ngayon pa lang na kalahating taon is 155. So maybe we'll be having more than 300 for the whole year of 22. So yan po yung parang it's a sad thing kasi bumababa na tayo ng 2020 to 2021, ngayon na naman tumaas. Yun yung tinututukan natin wherein we're supposed to be conducting our Healthy Young Ones na kung saan sa seminar na to, we are discussing prevention of teenage pregnancy, yung mga risk behaviors, yung mga changes sa ating katawan ng isang teenager. Kaya yun po yung tinitignan natin, at least yung pag may risk behavior sila na-identify nila, it would prevent the having of the teenage pregnancy. Maraming aspeto ang nakaapekto sa maagang pagbubuntis. Gaya na lamang ng impluwensya ng barkada, magulong pamilya, madaling akses sa pornografiya, kakulangan sa kaalaman ukol sa safe sex at marami pang iba. Ang mga ito ang kadalasang nag-uudyok sa mga kabataan na pumasok sa ganitong sitwasyong nagbibigay sa kanila ng problema sa kalusugan at kaunlaran. Dahil dito, minarapat ng lokal na pamahalaan ng Bayambang sa pangunguna ni Mayor Ningao Sequiambao na gawing prioridad ang pagbabawas ng kaso ng teenage pregnancy sa bayan. Sana yung mga kabataan natin ngayon, matuto sila maging responsible, maging responsable sa aksyon nila. Kaya nandito lang po kami ang buong LGU na katuwang ng mga kabataan ng bayan ng Bayambang para i-guide po kayo at nandito lang kami. We are your family. We are never gonna judge you no matter what, but we are here to guide you and to support you and to bring you to the right path. Because para kisan itong lahat ng ito, if not for you and your future sa ating mga kabataan. Sa Teenage Pregnancy Summit na inorganisa ng Local Youth Development Office, inimbitahan ng iba't ibang sektor upang bumuo ng konkretong action plan upang tuluyang mawala o mabawasan ang mga kaso ng maagang pagbubuntis. So, ang summit na ito ay para malutas at magbigay na impormasyon ukol sa teenage pregnancy dito sa ating bayan. Sa tulong po ng Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office at Population Commission Regional Office na nagbahagi sila ng mga programang pwedeng i-adapt o i-implementa ng bawat sektor o stakeholders na ating inimbita ngayong araw dito sa bayan ng Bayambang. So dito po ay pinagsama-sama po natin ang mga BSPO, BHWs, mga PTA, high school, mga high school teachers at mga CSOs po natin. Tapos andyan din po ang ating mga binibining Bayambang winners. Inaasahang magiging komprehensibo at epektibo ang planong ito sa pagsiguro na maiiwasan ng mga kabataan ang pagbitbit ng napakalaking responsibilidad sa murang edad pa lamang. Hinihikayat ang bawat Bayambanggenyo at Bayambangueña na makisa sa adhikaing ito upang mapangalagaan ang kalusugan at kaunlaran ng bawat isa sa bayan ng Bayambang. Ako po si Sheena May Gravides mula sa lokal na pamahalaan ng Bayambang. Nag-uulat para sa Bayambangueña News!